Mag-harvest tayo mga sangkay. Marami na akong mga ngayon, yung sitaw. At kailangan ko ng yung anihin ba. So punta tayo dyan sa aking mini garden. So ayan po, yung aking mga tanim. Yung aking ampalaya, nag-uumpisa na ring mamunga. May nakita akong maliit. Ayan, maliit na bunga pa lang. Pero marami siyang mga dahon. So ito yung aking maliliit na or yung tinatawag sa atin na Baguio beans. At meron din dito. Oh, madami. So mag-ani tayo mga sangkay. Ang dami nila, tingnan nyo. Oh. Yan, marami pang mga bulaklak. At ngayon lang pa din ako may mga naani na ako konti. Pero hindi pa yung masyadong marami. Pero ngayon kailangan ko ng pitasin dahil marami na sila. Oh, dami na. Ito lang yung aking sitaw. Ayan, si Volky nandyan din. Oh, bakit? Bakit ba? Ayan. Tuloy-tuloy ko lang yung aking pag-ani. Tingnan nyo, ang ganda ng nito. Ang ganda ng kulay. Violet. Ang dami na. Ito lang yung aking sitaw na Baguio beans. At saka yung dyan. Konti lang yung aking. Tapos yan yung aking yung string beans. Yung mga mahahaba. Ang dami niyang mga bunga. Ayan. So nakikita nyo aking sunflower. Nandoon. Ang ganda. Isa lang siya. Marami akong siguro 5 yata yung itinanim ko na sunflower. Pero ngayon isa lang yung nabuhay. Ay, ang laki na oh. So kailangan ko nang tanggalin kasi siya yung tatanda, matigas na siya kainin. Ayan guys. Ang saya tingnan, ang saya pagka yung mamimitas ka na lang dito sa garden. At hindi mo na rin kailangan bilhin, di ba? Mga pangsahog. Ang ginagawa ko kasi dito, nagmi-mix ako ng gulay. At hindi yung, pero masarap din ito, yung inaano lang, yung pinapakuluan lang siya sa sa mainit na tubig. Tapos, yun, isaw-saw sa toyo. Or kahit ganun lang, pwede naman siyang kainin na ganun lang. Hindi naman kailangan ng maraming mga sahog dahil malasa naman siya. Lalo na't pagka mga ganitong galing sa garden natin, hindi na natin kailangan maglagay ng mga kung ano-ano ng mga pampalasa kasi na siya eh. Malasa siya, wala siyang mga chemicals na ini-spray dito. So, kaya maganda magtanim. Kahit maliit lang na garden, kahit sa mga paso pwede naman. Kung wala namang garden, pwede naman maglagay kung mayroon kayong balkon. Ilagay nyo lang sa sa paso yung mga yung mga tanim ninyo. Pag wala namang Kaya tingnan nyo dito lang ko lang naman siya itinanim. Yung dito sa beads. At din naman. Tumutubo din naman. Yun ang advantage pagka may basta masipag lang, kahit kunti, basta meron. Hindi naman kailangan na maraming marami. May nabibili naman sa palengke kung gusto bumili. So, ayan mga sangkay, pakita ko lang yung aking garden. At tuloy-tuloy akong mag-aani ng aking sitaw. Kailangan ko itong sana. Kasi aalis kami, medyo matagal kami. Matagal kami nga alis. Hindi ko alam kung anong mayari sa aking mga tanim kasi kailangan din diligan. Tingnan, meron ako ditong basilic. Ang ganda ng pagkatubo ng aking basilicum ngayon, yung basilic. Matagal siya kasi minsan pag nabili ako ng sarili kong itinanim yan, yung buto yung yung tinanim. Mayroon namang nabibili sa supermarket tapos itinatanim ko dito sa
dito sa ganito. Minsan hindi sila tumatagal. Mas maganda yung buto mismo yung itatanim. Anong ganyan lang. Yung aking mga kamatis doon, hindi pa sila namumunga. Tapos yung aking cucumber naman, yung maliliit na cucumber yung tinanim ko. Marami na akong naani. Ngayon parang nag-stop sila. Pero marami pa naman silang maliliit na tumutubo. So hintayin ko na lang hanggang sa maging Sobrang init dito mga sangkay. Nakita ko yung may nag-iisang dito, yung nag-iisang ampalaya. Marami siyang mga bunga pero hindi pa siya namumunga. Sabi nila pagka hindi pa daw namumunga yung mga ampalaya, wag daw tatanggalan ng wag daw tatanggalan ng dahon. Kasi hindi yata namumunga, hindi ko alam kung bakit bawal. Ng aking, thank you. Nagana siya ng kape yung asawa ko, nagdala. Ayan mga sangkay, pakita ko yung sobrang haba nito. Pwede na ito anihin At sobrang haba, tingnan nyo Grabe. Pwede na itong tanggalin. Tapos ito, maliliit pa sila. Ang haba nila Dito sila nag-ipon sa baba. Ang dami, ayan, dami nila. Meron pa dito sa ilalim. Meron akong nilagay dito na yung akyatan nila para umakyat. Marami din naman sila doon. At saka marami silang mga bulaklak. Pero dito talaga sa baba, ang dami. Ayun, nakita nyo. Ang haba. Parang ayaw kong tanggalin. Parang nanghihinayang ako. Pero kailangan na talaga Ewan ko kung tanggalin ko na talaga. Pero pwede pa. Kasi, yung ang saya tingnan. Mayroon pa dito Hindi ko ito napansin Mayroon dito Ang haba din. Grabe. Uy, dalawa na. Ayan ang dami na. Nakakatuwa. Yan talagang mga sangkay ang paborito ko pagdating sa pag-garden. Yung yung anihan na ba? Kasi parang ang saya-saya. Parang ang sa pakiramdam. Ang ganda-ganda sarap ng pakiramdam pagka yung nakikita mo yung ikaw yung nagtanim, pinalaki mo, tapos inalagaan mo ng maayos, tapos makikita mo yung bunga ng pinaghirapan mo ba. Ang saya lang. Kaya dito ako re-relax dito sa garden. Maliit man, basta okay lang. Dito tayo sa malilim. At para makita yung aking view dito. Maliit lang yan siya, pero okay na, happy na rin kasi libangan na rin natin at saka bukod sa libangan, pa tayo ng mga fresh na gulay kahit hindi naman kadami. So guys, tuloy-tuloy ko lang yung aking pag-ani. So ito na mga sangkay yung aking naani ngayon. At super happy. Pwede na itong para sa aming dalawa ng aking asawa. Kaming dalawa lang naman dito. At isang gulayan, isang kainan na namin ito. So yan po, maraming salamat sa panonood. Ipinakita ko lang yung pag-ani ko ng aking sitaw. At pwede na ito. Marami pa naman siya doon na mga bulaklak at sa susunod ko na lang ulit na pag-ani. So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye!